welcome back sa ating YouTube channel. No, kagabi guys, good morning pala guys, kagabi kasi hindi kami nakakapag-vlog kasi medyo haba yung biyahe namin. So, ngayon nandito na tayo ngayon sa San Mateo, Rizal, sa pinaka magandang yung swimming pool. So, ngayon medyo marami kami. So, yun, ito yung mga kasama natin yan, yung mga motor na yan. Yan. So, ngayon, dito tayo ngayon sa swimming pool. So, itutur ko kayo guys sa mga ano yung mga nakikita natin dito. So, tutor ko kayo. Let's go! Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
hindi, San Mateo, Rizal. Relax lang. Shout out pala dyan sa Iloilo, sa aking pamilya. Ardiloso family, shout out! One eternity later. Laro na kayo dyan. Laro kayo. Luminipan. Para sa tagumpay ni Aling Puring. Ano yan daw? Yung ano? Yan. Alfonso. Yan, ito yung gin. Yes. At saka tang. Ito yung pangbansang Iloilo at yan. Ito yung ano namin guys, niluto namin kanina. Yan. Kaya. For challenge, guys. Wait lang. Yan. Akala mo na. Hello guys! Gusto kami ngayon sa ano? Sa Mare, Rizal! Nag-swimming po kami! Oh, yan! Si Alia! Oh, yan! Si Telia! Say hi. Si hi! Si hi, Ate Alia! Yan! Hello! Bukas pa kami uwi! Diyan ka muna. Yeah. One eternity later. Hello guys! Andito kami ngayon sa ano? Saan yung lugar ito? Anong lugar to? Sa malayo daw. Sa malayo. Yan. Hi ka muna, hi. Tanggal stress. Yes! Wala kasi signal, Mare. Hello, baby! Hello, baby! Yan! Ayan. Ayan. Nandito kami guys sa San Mateo, Rizal. Si
baby, oh. Oh, yan. Maghay kayo, maghay sa vlog. Hawakan mo yan si ano. Haha? Wait lang, magla-live tayo. Yung isa. Kaya mo ba? Saan mo? Abot! Ayan! Hawak ka, baby, hawak. Huwag kaya tihon. Yan.